Yo, dahil tapos na tayo kay Gusion, pag-usapan naman natin yung naging update kay Leslie at yung mga common misconception sa kanya. Tulad ng kung siya na ba yung papalit kay Carrie pagdating sa pagiging tank killer dahil true damage na yung passive niya ngayon at kung bakit hindi ka dapat mag full crit build sa kanya. Lahat ng to dahil sa update na nangyari kay Leslie, kung saan nagiging true damage yung damage ng passive mo pag nagre-critical to. Kaya ang tanong sa kanya, enough ba to para palitan niya si Carrie sa pagiging tank killer? Actually, hindi, kasi yung true damage ni Carrie nakabase sa HP ng kalaban. Ibig sabihin, mas malaki yung HP ng kalaban, mas malaki din yung bawas nito, kaya siya tinawag na tank killer. Yung true damage naman ni Leslie nakabase sa critical niya, wala tong kaugnayan kung malaki man o maliit yung buhay ng target nyo. Tingin ko ginawa lang to ni Moonton para mas maging consistent yung damage ni Leslie pagdating ng mid to late game kung saan naka-defensive item na yung mga explainer na kadalasang umaabot sa mga backline ngayon. At least dahil sa update na to, hindi na nagpo-fall off yung damage ni Leslie mid to late game kasi hindi na siya nakokontra ng mga defensive items tulad ng Antikyras, Dominance Eyes at Blade Armor. Alam ko yung iniisip mo dahil base sa critical yung true damage ng passive ni Leslie, dapat ba akong mag full critical build? Well, hindi. Actually, hindi ko pa nga isasuggest sa inyo mag critical item kayo bilang first item sa kanya ngayon. Bakit? Unang-una kasi pinababa yung base damage at yung critical damage scaling ng passive niya. Kaya kung bubuo kayo ng Scarlet Phantom o ng Windtalker, oo, nandun yung critical. Puro nga true damage yung passive nyo. Kaso, ang liit ng bawas nito kasi ang baba ng physical attack na bigay ng mga item na yan. At saka, i-take note din natin na yung passive ni Leslie, hindi siya natitrigger by chance. Kailangan mo maghintay ng 5 segundo para matrigger to ulit. Kaya matulin man o mabagal yung attack speed mo, wala tong konekta sa passive na true damage ni Leslie. Paano naman yung Berserker Fury? May critical chance, critical damage at may kataasan din yung physical attack. Well, isasuggest ko talagang bumuo kayo nito kay Leslie pero hindi first item. Bakit? Kasi unang-una sa lahat, sa early game, wala pa naman masyadong physical defense yung mga kalaban kaya hindi masyadong magmamatter kung true damage man yung bawas ng passive mo o hindi. Pangalawa, may built-in na 50% critical chance yung passive ni Leslie kaya talagang mag-recruit naman to kahit na hindi ka muna bumuo ng critical items sa early game. Kaya imbis na ipilit yung napakaliit na damage para sa critical chance, bakit hindi ka nalang mag-burst build? Total may 50% critical chance ka naman galing sa passive mo. Dahil dyan, ang naisip kong build kay Leslie ay Blade of Despair o kaya Blade of Heptasis para sa burst damage sa early game. Kaya pag nag-crit yung passive nyo, solid talaga. Tapos, saka na kayo bumuo ng Berserker Fury kasi this time, mataas na yung damage mo kaya mas magme-make sense na yung pagpapalaki ng critical chance at critical damage na bigay ng Berserker Fury. Dito na rin papasok yung concept na kailangan mo na talaga ng mas mataas na critical chance kasi mid-game na. Malamang pabuo na ng physical defense yung mga kalaban. 'Di ba? Hindi natin kailangan ipilit yung critical sa early game kasi wala pang sense yung true damage sa mga panahong yon. At take note din pala natin na ito lang yung critical item na isasuggest kong buuin nyo. Bakit? Kasi may 50% critical chance ka na galing sa passive mo. Tapos 25% critical chance naman galing sa Berserker Fury at 5% critical chance galing naman sa Marksman Emblem. Kasi magwe-weapon master tayo dito para mas mapataas pa yung burst damage ni Leslie. At lastly, may bigay na ding critical chance yung ulti ni Leslie. Kaya dyan pa lang may overall ka ng 95% critical chance na tingin ko sobra-sobra na yan sa kailangan mo. Kaya mas okay na mag-focus ka na lang sa mga damage item.
Ito nga pala yung mga nanalo sa Estes skin giveaway natin. Yung iba hindi marunong mag-Estes kaya ibang epic skin na lang yung request nila. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng emote, name change card, starlight at mga skin tuwing nag-a-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-comment ng tips, experience o ng insight nyo na connected sa topic natin. Lahat ng comments dito ira-raffle ko next video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Ito nga pala yung build na ginagawa ko. Blade of Despair para sa burst damage, tapos Endless Battle kasi bagay yung mechanics ng skill 1 ni Leslie sa passive nito. Tapos yung last item, conditional na siya, depende sa sitwasyon. Kung kailangan nyo ng sustain, pwede kayong mag-has, claws para sa lifesteal, at kung nababurst naman kayo ng physical assassin, pwede kayong mag-wind of nature o kaya immortality. Yun na lang muna sa ngayon. Yung ibang update naman kay Leslie, madali nang intindihin. Ito lang talaga yung nagbago sa mechanics niya. Pero kung gusto nyong gawan natin siya ng full analysis, i-comment nyo na lang sa baba. Salamat sa pananood.